kay mag-vlog mahal kay diretso-diretso ka magsalita. Singer na ang vlog at yan. Ingna dayan nga magluyang tagsaging. Paniod to. Singer na magloyan sa saging. Inanihon ra pagbuhat. Try ko kainit. May nakahinap na ba? Ako ang buhat lang ko sa kaon. Ito sa nilugkan kay aron limpyo. Naniyaw ni pagluyang. Bagtong lugkan na to sa daan og kuan. Panit para mawang kuan hugaw. Human atong haunong. Itrapo sa gilid-gilid para mawa ng mga hugaw. Ha? Pwede na rin? Sige. Guys, ano na yun guys? Pinoon kayo? Niluyang na ni siya guys. Ang ganito guys. Lokso mo na. Ganyan na. Ang butang na natin guys. Diyan ka to na. Loyan mo. Yung hawa. Ito ito. Diyan mo loyan. Parang Subok lang guys. Antod na humok.